So, good afternoon guys. Ngayon, ang ating pag-uusapan ay troubleshooting sa 4-stroke 49cc washing engine. So, ito yung pinaka-common problem ng engine kit na 4-stroke. Kasi yung mga engine kit na ganito, very prone siya sa filter issue, sa mga dust at saka mga small particles na maaring makaka-apekto sa pag-andar ng ating engine. So usually nararanasan natin na yung ating engine ay biglang namamatay, nawawala ng hatak, o kaya nag-shutdown na talaga siya, hindi na natin mapapaandar. So kadalasan chine-check natin yung spark plug kung alive pa ba siya, kung may spark pa. Kung mayroon, okay siya, walang problem, okay yung CDI natin at saka spark plug. So dito naman tayo check sa carburetor. So ang una nating naisip is to clean the carburetor. Didilin natin, kililinisin natin pati yung filter, kaso hindi pa rin natin siya mapapaandar. So ito yung main tips lang dyan mga guys, paano siya mapa-andar natin uli, mapagana. So kahit anong gawin nating linis dito sa ating carburetor, may isang part dito, yun yung nagsusupply ng gas into that chamber ng ating cylinder para makapag-burn siya ng gas at saka air. So pag walang daloy doon, wala talaga, kahit anong gawin nating hila dun sa full start, mapuputo na lang yun, di natin siya mapapaandar. Kahit may daloy yung gas natin, dito lang maiimbak yung gas at hindi na siya makakapag tuloy-tuloy. So sa madaling salita, di talaga natin mapapagana. So yung pinaka tip dito guys, kung paano siya mapagana natin uli, itong part na to. So ito lang yung key para mapagana natin uli. Ito guys, ito yung idler. So tatanggalin natin yung idler na to para makuha natin yung yan. So pag natanggal natin to guys, ito yung idler, ito yung key na mapaandar natin guys. So tatanggalin natin to, yan. Ito yung susi kung paano natin mapapaandar yung ito guys, itong pin na to. Yan, may pin yan dito sa loob na napakaliit ng butas. So yan, pag yan nagbara, diyan dumadaan sa butas na to yung gas at saka yung hangin. Yan, may butas yan, diyan dumadaan yung hangin at saka yung gas diyan sa jet. Yan, napakaliit ng butas ng jet natin. So yan guys, yan, diyan dumadalo yan, konekta dito sa adjustan ng dami ng gas na ma-intake niya. Ito, yan, i-adjust natin, ito papuntang rich at saka linear pa kaliwa, rich papuntang kanan. So ito guys, yan yung butas na yan, lagi nating lilinisin yan. Once na marakaranas kayo na yung engine nyo hindi nyo na mapapagana talaga, okay yung spark plug, okay yung daloy ng gas, malinis yung carb, ito ang dahilan. So ito lang. So yung butas na yan, pwede nyo hipan o kaya tusukin nyo ng ganito. Ito yung pangsundot sa gas tube. Yan, asyan dito sa butas na to. So yun guys, so yun yung pinaka key para mapaandar nyo itong 4-stroke engine natin. If ever na maranasan nyo yung ganun, yung nasa biyahe kayo, biglang namatay, nawala ng hatak at di na talaga mapapaandar, so ito lang guys yung pupuntahan nyo. Pag na-check nyo na yung may kuryente, may gas, nalinis na yung carb pero ayaw pa rin, ito lang guys. So hindi ko alam kung anong tawag na dito, basta ang function nito, ito yung daanan ng gas at saka hangin. Yan yung daanan ng hangin at saka daanan ng gas, yan maliit. So pag install nito nyo guys, lagi nyo i-check yung flat na parts yan, magkabilaan yan, kahit saan yan dyan,
lagi siyang nakadikit dito yung flat. Yan, bago nyo install yung idler natin. So pwede nyo hipan guys. So sana itong easy tips ko sa inyo guys sa mga troubleshooting ay makatulong sa inyo in case na magkaroon kayo ng problem during rides or nagbiyahe kayo. So yun guys, so sana wag nyo kalimutan paki-subscribe ng aking channel at wag nyo na rin kalimutan na mag-push sa bell button para sa mga bagong updates sa ating videos. So yun guys, so keep watching, maraming salamat.